So sa pagkakataong ito ay mumukbang po natin ay pinaputok, lechon kawali. Tapos meron po tayo rito syempre sabog batok na chicharong bulaklak. Tapos meron po spicy laing, sukang manghang, maraming silipot, sibuyas, bawang. Siyempre marami po tayong kanin dito at soft drinks yan. Bago po tayo magmukbang, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinag-loob niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po sa mga viewers namin na patuloy po sumasalo po sa amin sa isang pagkanan. Nawa po ay lagi po kami may mga kakain sa araw-araw. Maraming salamat po, Ama. Ito po sa bilangin ko sa inyong bugtong nanak. Sa Kristo na amin ito pagligtas amin. So yun, hugas na po tayo ng kamay, mukbang na po tayo. Makagat po para sa inyo.
Sarap-sarap. Busog na busog po ako. Napakadami ng laing po natin. Napakasarap. Tapos yung lechong kawali po natin, sobrang lutong kasi po yun po yung pinaputok po natin eh. Tapos malasa, malambot po yung laman. Tapos yung po ating si Charong Bulaklak kapag sinausa po rito sa ating sukang manghang. Bagay na bagay, napakasarap po. Siyempre, maraming salamat nga pala kay Ma'am Ella Orenden na lagi nagbibigay po sa atin ng stars. So maraming salamat po sa inyo. Shoutout po sa inyo. Siyempre, maraming salamat sa Diyos sa pagkain pinagkaloob niya ngayong araw nito. At bago yan, hanggang dito na lang po. Ingat po parate. Alam.